So, kailangan natin ng towel, bathrobe, towel na para sa ulo, at ito, parang pinakasinturon ng bathrobe. So, tara! Hot Spring Onsen. That way. Hey, clickers. Tara! Gentlemen. Toilet. Hello. Uy, walang tao. Tara. Uy, clickers. Swerte tayo. Walang tao. Walang tao. Sarado natin yan. Sauna. Yan yung daan papunta sa onsen. So, kailangan muna natin magbanlaw. Kukuha muna tayo. So, una natin gagawin, kukuha tayo ng basket. Lagyan natin yung mga gamit natin dyan. And then, mag-ubad tayo. Saan ba tayo dapat mag-ubad? Dapat meron silang locker, di ba? Pero, dahil nga tayo lang yung nandito, dito na lang tayo mag-ubad. Okay? Oops! Maninilip. Maninilip. Mag-ubad lang ako, ha? Go-cover muna tayo. Dahil ang una natin gagawin is magbabanlaw tayo, magsha-shampoo, at saka magba-body shampoo. After that, pupunta na tayo dun. So, tara! Tingnan natin may tao. Oops! Uy, walang tao. Bigger swerte, walang tao. Swerte natin, walang tao. So, ito. Kailangan natin ng upuan. Lagyan natin dito. Kailangan natin ng palanggana para sa paa. Tapos dito, diyan ka lang. Woo! Yee-hee! Wow! Alright. Solo natin dito. Wala tayong kasama. Diba? Meron silang indoor na bathtub. Yan. Parang pool. Tapos, meron din sila sa may labas. Yun. Ayun. Aba, ito ang the best dito, clickers. Diba?
Dito sa Japan, meron dalawang klase ng onsen. Yung indoor onsen at saka yung outdoor onsen. So pag indoor onsen, yun yung para siyang swimming pool dyan sa loob. Yung para nakita nyo kanina. So ganun. Tapos yung outdoor naman, literal na nasa labas siya. Pero yung temperature ng tubig, naglalaro sa mga 40 degrees Celsius, ganun. So mainit yun actually, mainit yun. Para sa akin, ang pinaka best experience ko so far ng onsen is during winter. Kasi imagine mo na lang ang init ng tubig tapos ang lamig sa labas. So yun. Paliguan ko muna kayo. Papatuyo lang muna tayo. Diba? Kain mo ganyan. Ano ba, brothers? Ah, すいません。あ、申し訳ございません。Biglang may pumasok, Lakers.